Hello guys, welcome to my vlog. Balete, Maria Aurora, Quezon. Ayun po. Ilang years na to? 500 years? 600 years. Balete oh. 600 years. Bari-bari apo. Bari-bari apo. 600 years. Balete. Balete tree. Yung tanda na niya. Ayan. Oh. Balete tree. Oh, meron pang swing. Pag ako naupo sa swing, sayad. Ayan. Talagang ano po, ang ugat niya, ang dami na, ang lalaki. Halos kasing laki na ng puno ang ugat niya. Ayun o, papasok ka dito, yan sa loob. Hindi ko kayang pumasok. Bari-bari apo, ayan. Papasok ka dyan. Oh. Sa mga ugat. Yung napakamahal na halaman, oh, nandito lang siya. Padapo-dapo lang dito. The Balete tree. Tingnan mo naman. Ang ganda oh. The 600 years Balete tree. Ayan, si ate oh. Kinukuhanan niya ako. Yan. Ang ganda ng saging oh. Kakaiba yung saging. Ang haba. Ang haba. Ganito yung pinapakita sa ano sa Jessica Soho eh. Oo. Ganda ng saging. Ito yung garden. Oo. See the saging. Oo. Ang haba. Tingnan mo naman. Yung puso niya. Ayan yung ano eh, kakaibang mga saging. Yung this is the garden, secret garden. Ano na nga ba tong halaman na yan, te? Ay, kalimutan ko niya. Oo. Napakamahal noong pandemic. Tapos dito mo lang makikita sa mga puno-puno na tanim. O yan o. $600 years. Ayun, pumasok pa sa loob. Baka maano ko. Pasokan nito guys. Wow. Baka hindi pa kasi kasya. Tignan mo naman Bari-bari apo. Huwag ka nang pumasok dyan. Oo. Yung mga kabataan lang ang pwedeng pumasok dito. Yung hahanap ng adventurous. Hahanapin mo pa yung Kung nasaan yung entrance exit. Ayan oh. Oh. Ugat po yan, ugat po. Ugat na mukhang puno. Ayan. Ugat na lumaki. Oo. Ayun ang taas oh. Oh. Oh, see. Ang ganda. Environmental fee po ang ano lang dito. Ang entrance fee nila. 20 pesos. Bye for now.